Ito napakpaka ng dalawang malupit. Ay mga kaibigan, uy malupit, RMB, bandi, binanatan, tinuhog na po niya mga kaibigan, mga lods. Magandang gabi po mga kaibigan, kumusta po kayo? Ito mga lods, yung ating sasakyan pabalik ng Maynila, yung 8848 ng Raymond po mga kaibigan. Tapos tino po yung makina niya. Iniisip ko pa naman na Volvo yung masasakyan po natin, pero ito po yung dumating, ito po talaga yung sa oras na biyahe. Pero okay naman mga lods mga kaibigan, maganda naman po itong bus kahit medyo luma na. May CR din po ito mga kaibigan, mga lods. Tara, biyahe na po tayo. Ito mga kaibigan, nandito na kami sa may parting Quirino Highway. Dito na po ako nag-umpisa mag-video kasi dito po talaga yung mga bakbakan ng mga bus. Kasi dun po sa may parting Albay, sa may papuntang Naga, medyo hindi pa po yan kasi nag-pick up pa po sila. Yan po kasi mga pick-upan ng mga pasahero. Ito mga lods, overtake kami sa... Ito na mga kaibigan, babakbak na sa 8848 kaso may truck dito kaya hindi pa rin niya kakayanin si Label. Ito mga kaibigan, sigurado matinding bakbakan to ng Ilabel tsaka ng Raymond. Pero kanina mga kaibigan, mga lods, habang nandun kami sa may Albay, doon kasi ako sumakay sa amin sa Pulangi. Yung unang driver talaga malupit, magaling po siya. Mabilis talaga mga lods mga kaibigan, pero nang iba na po yung pumalit, ito. Sakto lang po siya magpatakbo, hindi naman siya ganun kabilis, pero saktuan lang po talaga. Dito po talaga sa Quirino Highway, yung malupit na mga bakbakan. Hataw mga kaibigan, si Ilabel talaga mabilis din po siya, mahirap din habulin. O depende lang sa driver talaga. Ito mga kaibigan, na traffic kami rito, may ginagawang kalsada sa may lupi. Ito sigurado pag mahal na araw, yari na naman, titindi na naman ng mga traffic dito kapag uwi po kayo. Pero para sa akin mga lods, mga kaibigan, kung may sasakyan po kayo, wag na po kayong dumaan po rito. Mas okay na po na siguro umikot na lang po kayo sa dating South Road na dinadaanan. Yun po yung sa dait na dumadaan, uy may nahulog na truck. Ito mga kaibigan, may nahulog na truck po rito sa ginagawang kalsada sa may lupi. Nakatagilid po siya, yan mga lods oh. Matagal din po mga kaibigan kami na naka-standby puro nag-aantay na bago makapag-go. Halos ang oras din yung mga lods, kaya talagang matagal. Lalo na siguro kapag mahal na araw, nabugsuan po yung uuwi dito sa Bicol, tapos sa Visayas, Mindanao, dito lang po kasi yung daanan pa uwi po doon. Kaya talagang sigurado napakaraming uwi po niyan sa mahal na araw kasi mahaba-habang bakasyon po yun at para na rin makapiling yung kaningan nilang pamilya. Pero sa dami rin po kasing ginagawang kalsada po rito, tapos malubak pa rin po talaga. Kung may pagkakataon po kayo, panoorin niyo po yung naunang vlog ko dito, yung pag-uwi ko po rito sa Bicol, may vlog po ako niyan. Kanina pa mga kaibigan, bakbakan itong Ilabel, tapos yung sinasakang 8848. Mabait po yung nasakyan po namin driver dito, sinusunod lang po talaga siya, halo hindi po siya nakaka-overtake kung talagang ganun po talaga yung patakbo po niya. So okay nga po yan, para safe po kami. Ayun na mga kaibigan, palayo na ng palayo si Label. Ito mga kaibigan, RUDS naman po yan, nauna na po yung Ilabel, di na po namin natanaw. Kanina po tinigil ko na po yung video kanina, hindi ko na po tinuloy kasi yung layo na po ng Agwan. RUDS mga lods, mga kaibigan, na isa sa pinakamahabang ordinary bus na pumabiyahe po sa amin sa Bicol. Pero dapat pumabiyahe silang Prito Diaz kasi RUDS, jak lang. Sobrang nakikipagpagpakan din mga kaibigan, mga lods, si RUDS. Ito po kasi yung driver po namin, nakikimarites lang ako kanina, nag-uusap po sila ng isang driver na parang hindi po siya yata regular po rito. Kasi yung regular po yata, yung naunang bumiyahe po kanina mula po dun sa amin sa Albay. At ngayon po, tulog na po siya dun sa likod. At kanina rin mga kaibigan, mga lads, bali narinig ko na parang apprentice. Katatapos pa lang po niya mag-apprentice po rito. Mukhang okay na. Pero hindi po ito yung bus po niya. Kasi yung may pinikap nga po kanina sa bato, hindi po niya alam kung saan po yung bato. Tinuruan lang po siya mga kaibigan, mga lads, ng konduktor na kasama po niya dito. Ito mga kaibigan, mga lods, super lines, malupit din ito mga pagpagpakan, super linis, kahit na madumi yan, malinis yan. Katulad mga kaibigan, nung Ilabel, nawala na rin po yung RUDS, nauna na rin po sila, nawala na po, hindi na po namin natatanaw. Ito sigurado, super lines, mawawala na naman po sa amin. Sakto lang po kasi talaga yung patakbo ni Kuya, talagang napakabait niya sa kalsada. Sigurado pag tumagal-tagal to rito na bumiyahe, naku po, yari. Pero mamaya tingnan po natin kapag medyo tumagal-tagal na bumiyahe. Pero ito super lights, matindi na ipagbakbakan po talaga yan kahit kanino. Talaga malupit din yung mga lods, mga kaibigan na bumiyahe sa amin sa dito. Isa rin po yan sa sinasakyan ko dati kasi maganda po yung terminal po nila, nasa Cubao. Madali pong puntahan, kaya talagang accessible po sa lahat. Halos mga kaibigan, mga lods,
talagang bumabakbak yan. Ang klase yan. Sakyan ko yan, alas 9 hours lang ang biyahe namin. May vlog din po ako niyan. Baka gusto niyo pong panoorin, nandito rin po yan sa aking YouTube channel. Ayan mga kaibigan, malupit si Alps. Babakbak na siya sa gilid. Galing siya mga kaibigan sa kaliwa, diretsyo ng kanan. Kaso kakayanin pa niya sa stopper lines, yari. Eto na, bakbakan ng dalawang malupit. Papasok siya mga kaibigan ng kaliwa kasi parang may nakaparada na sasakyan. May truck mga kaibigan, mga lods. Sa unahan po niya namin, hindi natuloy yung kanyang overtake mga kaibigan. Uy, malupit! RMB, bana. Dire-diretso mga kaibigan, si RMB binanatan si Alps. Tapos yung sinasakyan ko Raymond, kakayanin kaya niya si Sober Lines. Ang lupit na mga driver niyan mga lods mga kaibigan. Iba talaga yung mga biyaheng Bicol dito. Palakasan ng loob, pagalingan ng diskarte, palakasan ng makina. Sana mga driver, mag-ingat din po. Huwag puro bakbak ang nasa isip. Sana naman iwas pa rin tayo at maging maingat. Mag-overtake lamang po kapag talagang safe, walang kasalubong. Ito mga kaibigan, Bicol isa road, isa rin sa malupit na bus na bumabiyahe dito sa amin sa Bicol. Wala na mga kaibigan, hindi na namin natanaw si RMB, si Sober Lines, tapos si Ari Diaz. Ang nagbabanatan ng tatlo sa unahan, kami dito. Okay lang yan, boys. Sunod lang po tayo sa traffic. Safe tayo, safe ka umubertake. Takbuhan yung takbo po. Okay lang yan, makakarating dito tayo. Hayaan nyo na po sila dun mauna. Bakbak mga kaibigan, si Bigil sa road. Wala pa ko nakitang tagsawa. Naantay ko yung tagsawa na may dumaan. Wala pa, isang oras yung alis po yata nila. O baka nauna na po sila. Pati DLTV, wala pa ako nakikita mga lods mga kaibigan. Ito pa lang po yung aking nakita ngayon. Yung mga bus na sinabi ko po kanina na nag-overtake po sa amin. Baka po may magalit na naman po sa akin. Hindi po ako nagdadrive. Sa hero lang po ako. Bali nag-video lang po talaga ako ng biyahe ngayon. Kasi ito po yung isa sa pinaka-highlight po talaga ng aking biyahe lagi. Yung nag-video ng mga bus na nag-overtaking. Wala mga kaibigan, mukhang hindi kakayanin ni 8848 si Bigol sa road. Malapit din patakbong malads, mabilis din po siya. Kahit na yung speed limit po niya 80 kph lang. Pero magaling din po yung driver ng diskarte dito po kaya nakakaya ito. Pero mga kaibigan, kapag masakyan niya yung Volvo ng Raymond, ako po talaga mapapaangat yung pit niya sa upuan. Ibang klaseng patakbo yun. May na-vlog po ako niyan, nandun yung overtaking din po yan. Hindi ko alam kung part 2 ba yun o part 3. Pakitingnan nyo na lang po. Ito mga lods, banat pa kami sa Bicol sa road. Kaya na po niya. Ako po guys, parang wala nang kalsada rin sa unahan. Sa unahan ng tulay. Ako po, buto lang kalsada sa kanan. Pasok boys. Ito na mga kaibigan, si Bicol sa road. Bumanat na siya sa bandang kaliwa. Overweight na po siya ron. Bali mga kaibigan, wala nang kalsada. Putol po yung kalsada dun sa kanan. Kaya di na siya natuloy yung pag-overtake po niya. Kaya dito lang muna, sunod lang po muna kami sa truck. Etong lugar na to mga lods, mga kaibigan, mga kababayan ay nasa parting Del Gallego na po kami. Dito po sa Del Gallego, medyo okay naman po yung mga kalsada po rito. Makapagpatakbo naman po kayo ng normal. Pero pag dun po talaga sa may lupi, Ragay, naku po, grabe, basag-basag. Napakatindi lalo sa may lupi. Tapos sa may Ragay, may ginagawang mga kalsada po talaga doon sa dinaanan po namin. Kaya di po masyado makapagpatakbo po kayo ron. At sigurado po yan, yung mahal na araw na uwian po talaga. Sigurado marami. Yun o, babanat na. Ito talaga, tunay na overtake. Kakayanin na po ni Raymond, 8848, si Bigabi sa road. Sinabay po niya si Idol Beltranco. Yari. Ito, iba natin. Nasalubog tayo boys, parang gusto ng tulungan sa silinyator nyo para bumilis ng ating takbo, makalusot tayo rito. Medyo malapit na. Pasok. Nag-iiba na mga kaibigan, nag-evolve po si Kuyang driver. Bumibilis na po talaga siya. Halos talagang ito, babakpak na naman mga kaibigan. Tuloy-tuloy. Binanatan, tinuhog na po niya mga kaibigan, mga lods. Dalawang Ari Diaz. Bakit na po kami rito, lampas na po kami ng Tagkawayan. Bali dito po yung sigsag. Sana walang kasalubong. Napapaangat po yung aking upuan. Napakadelikado po nito. Kasi balik ko. Tawa ng Diyos. Okay naman. Lord. Ito naman kasalubong na. Pero nakabalik na po kami sa lane. So pag ganun mga kaibigan, balik ko. Mahirap na. Pag mo pong gagawin po yun. Ako di ko po gagawin yun. Napakahirap po talaga nun. Napakadelikado yun. Na overtaking sa balik ko. Malaking
problema po yun talaga. Wag na wag mo pong susubukan yun. At wag po talagang gagawin kasi di po natin sigurado. Baka mamaya may nasiraan po doon kasi walang ilaw. Tapos paliko. Tapos may mga truck na kasabay po tayo. Wala na tayo. Di na tayo makakaiwas. Kaya ako talaga, driver din po ako. Pero talagang mahirap po gawin yun. Sa tingin ko, di ko po kayang gawin po yun. Pero diskarte po na yun. Kaya talaga, sana mag-ingat lang po talaga. Ito mga kaibigan, nandito na kami sa may parting Pagbilaw. Papasok na po kami ng lampas na kami ng Pagbilaw bayan. Papasok na po kami ng Lucena. Malapit na sa may DLBB. Ito mga lods, mga kaibigan, may dalawang luli sa road na napakaganda. Gaganda kasi talaga ng mga bus na yan mga lods, mga kaibigan. Kaya napaka-comfortable din po sa ganyan. Yun o, stop over sila sa McDo. Sana ganyan lahat ang hintuan. Malinis at masarap yung pagkain. Kasi talagang dyan, fast food, talagang malinis po sila gumawa. Pero syempre, hindi siya healthy. Ito mga lods, pasok sa kaliwa, pupuntang Lucena City. Tapos dito kami sa diversion. Dire-diretso na po kami. Yun lamang po mga kaibigan, mga lods. Salamat sa panonood. Maraming salamat po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi sa bawat biyahe. Nakikiusap po ako sa inyo, nakikisuyo na sana paki-like po, paki-subscribe naman po sa aking YouTube channel. Napakalaking bagay po yun, napakalaking tulong para kapag lumaki na po yung sahod po natin, marami rin po tayong matulungan. Maraming salamat po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi. God bless po. Mga balo sa ito, boss.